maraming salamat, guys. Sana nag-enjoy kayo, tsaka alam ko sobrang late, pero sa'yo talaga nang galing yan, Kuya. Narinig niyo ba yung sinabi ni Kuya? Wait, dito ako sa taas. First of all, ayun, gusto ko lang sabihin maraming salamat. Alam ko sobrang late pero andito pa rin kayong lahat. Tsaka may isa akong tanong. Gusto niyo ba akong mag-transform? Medyo mahina eh, so... Gusto niyo ba? Sige na nga. O, di lang ah. Guys, mahal na mahal ko kayong lahat. Thank you so much. Sobrang close talaga ang place na to sa puso ko kasi taga-Pangasinan ako. Mahal ko kayong lahat. I love you guys so much. Thank you. Sana mag-enjoy kayo.